Hi guys, so ngayon magpe-play tayong Adopt Me. Yan, ito Adopt Me. So play natin. Hihihi. Yan guys, tutur ko sa inyo yung house ko. Okay, yan yung house ko. Ito yung sala. This is the living room. Yan. Tindin natin yung TV. Pwede pang mag-sit dyan. Pwede yung magbasa, kuha ka ng libro dyan, and then, habang nanood-nood, nagbabasa. Galing, diba? Off muna natin. Here's the CR. Yan. Diyan ako naliliko. Ala, nangyari? Tapos, ito naman yung labasan. Wow. Ay, wala palang door to. Ngayon ko lang nalaman. Ito yung kitchen. Yung bathroom, andun. Bathroom. Tapos yung kwarto ko nasa taas, kaya ayun, may butas pa dyan, no. Ara, nawala ako. Ayun, pwede akong gusto ko sana magawa ng secret room. Kaso wala ako naman akong flying pet. Ito yung ko, sleep. Just, ito yung mga pets ko, pet wear. May sorting bis lang dito, tsaka dito. Stroller, ay sorry. Bago lang kasi ako dito, joke lang. Matagal na akong nagro-Roblox pero ewan ko ba bakit ganun. Labas na tayo. Yan, tumatakbo na ako. At nakita ko tong isang to, parang ganda naman ng bahay niyan. Ang laki-laki ha. Pwede pa tayong magkuha ng bahay. Ay wow, may mukha pa. O, pwede pa tayong tumalon-talon dyan. Paano kaya mag-lag? Yung pwedeng hindi ka makikita. Ganyan ba? Ayun, nakagawa ko. Yan! Yay! Nagawa ko! Woo! Wala namang nandito. Pwede naman tayo magtago. Tara, punta na tayo doon. Para makita na din natin yung... Yan! Ito na ang mundo ng Adopt Me. So, may mga tao dyan. Makikisalamuha tayo sa mga tao. Ganyan na itsura ko. Wala kasi ako masyadong wala akong Robux. Kaya ganyan. Uy, wow! Dinosaur. Sana all. Uy, ba? Kotse. Sana all. Uy, wow. Sana all. 473 ang pera natin. Sana all. Ito, magkano yan? 499. Hindi ko kaya. 199. Ito, 70. Small na lang natin. Ala, inubos na natin yung pera para dito. Buksan natin. Sabi ko na nga ba, stick lang lagi dito eh. Inubos ko pa yung pera ko para pambili niyan. Stick lang nga yung gusto ko yung malaki. Pero bakit dito may mga laruan? Stroller. Wow! Gusto ko to. Ultra rare. Gusto ko to yung 3 stroller. Gusto ko yun. Bakit ayaw mo akong bigyan ng ganun? Ilang beses na ako kumukuha dyan. Hindi ko pa rin nakikita yun. Ay, nako. Wala man akong nagagawa dito. At saka guys, meron pala akong trick. Wait lang. Kunin ko lang yung toys ko. So, yan. Dito na tayo. Kunin natin yung pet natin. Unggoy. Hoy, unggoy ka. Dito ka lang. Charlie. So, get na natin tong... Ba't kulay black? Ayoko yung kulay black. Gusto ko kulay pink. Yan. So, lagay na natin dito yung Pick up muna kita ha. Aray ko. At banda tayo doon para mabilis akong makatalon. Drop the pet. Oh my god. Diba? Naging invisible tayo. Ay. Dito ako nagkakamali. Dito ako Uy. Paano ako tatalon? Yan. Hindi ko kasi nakikita yung ko eh. Tapos, yung pet, ilabas natin ulit. Yan. O, diba? Meron na tayo lumalakad na pet. Naging invisible tayo. Makikita kaya tayo ng mga tao.
Ayoko naman ganyan, pindutin ko nga yung ano ko yan. Parang may ano na yun. Dance tayo, dance 3. Di nga natin nakikita yung pagsayaw natin, magsasayaw pa tayo dyan. May nakita ako kaninang Frost Fury. Ano yan? Wow! Can I have it? Winter sale 16. Teleport to pet shop. Royal Doto. Okay, pet shop. Unlock this horse. Ay, hindi ko naman kaya bilhin yan. Ay, wow. Wala nga akong mabilin yan eh. 1,000. Ang mamahal naman. Ay, yung mahal. Ba't lahat naman ng itong pet shop na ito ang mamahal? Ito nga tayo dito. Saan yung susi nito? X. I wonder where be. Nasaan na kaya yung susi? Nasaan may susi? Saan nyo tinatago yung susi, ha? So that is for today, guys. Don't forget to subscribe, like, and share. See you later, guys. Bye. And don't forget to click the notification bell. Nakalimutan ko. Bye. Hehe.